The early bird catches the worm. Ining kapanulan na rin mapilang kandidato ang mig-file Certificate of Candidacy o COC para kin 2025 national and local elections nyening October 1. Kalupara ring Team Dunong at Dangal ning Balen ning Baculud, Pampanga. Agnan-agnan lang migpasang kandidatura ni Mayor Eduardo D. Mandatu, Vice Mayor Randungka at walurang konsehal, Angie Angeles, Aiza Conanan, Jude Datu, Sancho de Jesus, Cynthia David, Renz Canlas, Carlex Laksa at Sticky Blanco. Yeah, our lineup is the cream of the crop. Yan ay talagang kompleto yan. Mga incumbent, may dalawang bago. So niniwala ko, this is the straight win for the municipality of Bacolod. 10-0 ang taga niya dito. Makasuporta lang mo naman din Kapitan Daring Adompulot Medong Abrangay ning may sabing Balen. We have 21 barangays supported us. All the barangay captain, the barangay council, SK chairperson, SK council, buo po, they support our team. Dunong at Dangal at nagpapasalamat po sa kanila lahat. Lahat ng kapitan, lahat ng SK kagawad, lahat ng kagawad, lahat ng SK chairperson, buong bayan ng Bacolod. Maraming salamat po. Tatagal niyang pamuntok ng Balen Idato para king katlong termino. Yeah, talagang legasya, bonita mo papakit ka rin tao, na rin ka rin lang manukulan, madali lang lapitan, madali lang sumaw, at potang kailangan dala at tsula. That is the best legacy, panugali at karakter ni Metong manukulan. Unity o pamisan Metong inkarelang babandera at sisiguro ka naking mas masaleseng relasyon pilatan na ng executive at legislative branch ng lokal kapanibalan. Isang masayang kampanya, isang masayang krusada. We make sure na pagpalarin man at 10-0, manalo kaming lahat. We will make sure that the last term of our Mayor Di Mandatu, lahat po ng programa mas madadagdagan at lahat po ng mga proyekto mas mabilis po na magagawa. I love you all! Liana Canilaw, CLTV 36 News.